Hi, good afternoon everyone. So, it's already May. Today is May 4. May 4 na ngayon. At, sino ba tayo? Kamusta kayong lahat? Ang init ng panahon. Andito na ako sa Manila, nakauwi na ako. Nakakaloka. Guys, napanood nyo na ba yung aking bagong upload sa YouTube? Ayan, na aking share. Sana nakanood po kayo. So, andun yung mga bago kong ang paprank kay Jigjag at kay Gwen. Sir Franz, hi Piyu, how are you? So, ayun. Hi Jackie Matandak. Mani, bakit? Wala akong pera, Mani, ha? Baka mag-ano ka. Hi, Daddy Alex. Ano na, hindi ako makapag-decide. Nakakaloka. Meron akong regarding sa kay Gwen at saka kay Jigjag. So, meron akong utang serye dyan. And of course, yung bagong plan ko na gagawin sa farm ni Mama sa tulong ng aking tita. Thank you for you. Mary Ann Gallon. Hindi ako sure, Daddy, nasa ano ko niya, nasa CDO ako niyan. Kasi may ticket ako ng 6 papuntang Butuan, tapos diretso na ako doon. Kasi di ba noon, Manny, napapautang naman kita, kaya lang yung medyo kailangan mag-ano kasi hindi pa rin ako tapos kay Mike, may utang pa ako sa kanya. Elizabeth Bautista, hello. Konnichiwa, Ate Girl Life. Ruth Delim, siguro mga 7, nandun na ako kasi 6 yung flight ko papuntang Butuan. Then going to saan after ng Butuan, kasi sasamahan ko yung aking mga friends from Road Trippers family. Grabe ang init, ang nasusunog, natutong talaga yung mukha ko. Anyway, di naman ako maputi, kaya ako yun lang. So yun, sabi sa malapit na, very soon yun lang. Tapos I have my bagong upload entitled Mama Jolly Farm in Mangaldan. So, sana mapanood niyo yun, mga moms. Thank you. I know you're all excited to see me. Nakasama ko ang aking mga social climbers sister. Ganun din naman po ako. So, very soon po, ha? Konnichiwa sa'yo. Konnichiwa, Ate Girl Life. Kamusta ka na? Lisa Saludes, hello. Napanood ko na po natin mga Jolly. Thank you. Mary Rose Mediavilla, congrats! Ikaw pala yung makakakuha ng Maris Carey. Thank you. Noraline Ibanada, hello. Hi, ma'am. Siya sabi ni Chacha, meron ka pa wing Balsberry po ba yun? Balsberry? Wala. Pero magtatanim si tita nandun sa lupa namin. Chacha. Very soon. Hi, Maria Ma Mendoza. Good afternoon. Pakishare naman yung live na to, please. Thank you.
I miss you too, Mama Melay. And happy birthday to happy birthday to Daddy Jeannie. I love you. I miss you, Ma. Ma, mag-uwi na muna ako ulit ng CDO. Ngayong 7. Di pa tayo ulit nagkita. Yun yung aking nanay na napaka-busy. Anong ganap sa birthday ni Daddy? Nenita, kahilig, hello. Ay, Dada Alex. Marlene, si Manigsaka. Wow, pogi. Bagong gupit. Pagupit na si brother. Wala, Manigsaka, hindi pa po ba obvious. Nandito pa ako sa Manila. Miriam Vargas, hello. Sige, Ma. Just let me know. Ha? Wala na akong laba, naglaba ako eh. Thank you sa mga nagsishare. Diyan na kayo sa house. Labahan yun. Hindi ka maglalaba ano. Nag-swimming kami. Ingat palagi. Thank you, Mayan Paran. Sayang. Dina Bernardo, hello. Okay lang siya. Mag-aral mabuti dyan na Isabelita Manzala. Hello. Pag matigas ang ulo siyan ha, sumunod kay Lola. Ayan. And please don't skip the ads. Sa mga makikita ninyong ads mula sa aking mga uploaded videos. Thank you. Hi, Ate Brati! Ang aking ate na apakaganda, apaka-sexy, apaka-banayad. Sobra sa sobra sa ganda, binabalik-balikan, hinahabol-habol. Ano ganap, Ate Brati? I love you too. Asan yung ganda ng shirt? Palati, pang ano to eh, pa girl to. Di ba paminta ka na? Sensya na ate, wala akong maipapa-arbor. Wala pa kasi ngayon, ti. Pag nakakaluwag-luwag, kaya lang wala talaga eh. Mapapasana all ka na lang. OMG. Gigil ako. Wala kang pasok siyan. Anong oras na ba? 4 o'clock baka nakauwi na tumato sa bahay. Shoutout sa inyong lahat dyan, ha? Uy, punta kayo sa YouTube ko. Puntahan nyo rin yung panoorin nyo. And yung mga iba kong upload dito ngayon sa aking FB page, ha? Maraming salamat. Ma'am, nandiyan ka ngayon sa Caloocan. Sa guys, just hindi. Dito lang sa bahay namin sa Antipolo po. Bakit po? May papautos po kayo sa guys, Jasmine. Na. Ayan, nanonood ako ngayon dito sa aking YouTube. So, may mga ads siya na tumatagal ng 3 minutes, 1 minute. So, please wag niyo po siyang i-skip. Hayaan niyo lang siya dyan. Gano'n, pabayaan niyo lang siya mag-play na mag-play. It would help a lot. Wala po, ma'am. Okay. Akala ko may pag-uutos po kayo.
Kung may pag-uutos po kayo, ha, sabihan nyo lang ako, meron kayo ipapalaba, may magpapatawas, magpapahilot, magpapabarang, ha. Hindi po ako yan marunong. Grabe ang init ng panahon ngayon, no? Sobra. Iba talaga. Iba ang klima dito sa Manila. Hi, Almokhatib. I know you are there. Ricky De La Vega. Ayan. Nini Perez. Ate Aida Lakdaw. Hello. Ninita Kahilig. Hello. I love you, ate. Thank you for watching. Ang init ng panahon. Sabay pa ng init ko. Char. Ay, wait lang. May kukunin. Dahil mainit ang panahon. Let's do this. Ito ba? Hi, Ate Janet. It's Relita. Opo. Magpapagawa rin ako doon, Ate Estrelita. Kaya tulungan nyo ako. Kahit by viewing, by watching, may videos. Okay na sa akin, malaking tulong na po yun sa akin. Especially sa YouTube. Kung may ginagawa kayo sa what do you call this, dito sa Facebook, pwede doon. Jocelyn Ordenisa, malapit na po. Kapit lang, sabi ng Tarsier. Ate Hazel, Pakot, kumusta? Maliban kina Mia sa La Union, pwede rin sa amin. Kaya pag manonood kayo ng aking page, huwag nyo sana skip yung ads. Hindi po siya farm, pero at least nakawig. Ako po, nandito na ako sa Antipolo. Hindi farm yung kanila, may bakasyon na may bahay sila doon.
Unsay maayo para sa ubo. Ano po? Hindi ko magets. Anong unsay maayo? Anong Gamot? Anong gamot? Anong maganda? Ah, maganda. Angel Ampong, hello. Ano yung sorry? Hindi ko alam. Yung kapatid ko po. Mercy Diaz, malapit na abangan. Emiat Navarez, abangan, malapit na po. Ang salamin ba? Wala ito. Siguro yun. Yung bilog? Ito. Zak. Ano name ng subdivision? Ay, hindi po kami subdivision. Kami ay simpleng mamamayan lamang po. Charot. Babalik po ako ng saan? Very soon. Sa Teresa. Ang layo po nun. Hi, Ate Jomski. Kamusta ka na? How are you to find out? Magandang maraming tanong na yung tita. Ate Marjorie. Sa Kogyo po ako. Yes. Ano ang inyong kagana? Ang init ba ganitong oras? Ha? Huh? Nasa Manila na po ako, Ate Marjorie Hereo, di ba? Kaya nga ang init ulit. Ay, excuse me. Thank you for sharing, Ate Joms. Uy, ano na, nasabi niya yung asawa mo? Mabababalik mo ba kami dyan? Ako I'm really hoping na makabalik sa Puerto Princesa. Ano ba? Thank you. Sa malapit na po, may i-announce natin yan. Ano ba pwede natin pagkwentuhan? Actually, hindi ko rin alam kung ano pwede natin i-topic.
Basta ang dami ko lang nami-miss sa Hasaan. Ang dami ko ng yung mga nakikita ginagawa nila, nami-miss ko na rin yun. So hopefully, oh my God. Wait! May tumatawag. Mamaya na kayo tumawag. Ang bilis mo pagawa ng house mo. Ay, hindi pa siya tapos. Berin Agustin, ako din naman, pero very soon, promise. So, sayaan na natin yung si Ryan. Wala kang paramdam ang mokong. Nung hindi nga nagchat-chat, talaga namimiss mo isang tao, di ba natin magchat-chat ka? Wow. Pabebe. Yung farm, yung ilog, syempre yung mga Bex, wow. Basta sila doon, ano ba? So, dami ko nang naisip na gawin ako. Sa pagbalik po, very soon. Hi Cheche, hi Bex. Shoutout sa mga taga Binangonan, sa mga taga Angono. H-Tour Emig. I miss you too. Ang saya na nga nakikita ko yung mga ano nila, yung mga ganap nila doon. Wala, kailangan ko din mo nang ayusin yung mga bagay-bagay dito sa Manila. Para after nun, o yun, go! Diba? Dire-diretso. Nandito ako sa YouTube ngayon, nanonood ako. Mamaya subukan ko po mag-live sa sa aking mag-live mamaya sa aking YouTube. Puntahan nyo rin ako doon. May mga ads po ba lumalabas ngayon? Diyan sa baba, mga moms. May mga nakikita po ba kayong ads? May nakita po ako ads, ma'am. Yes, thank you, Ate Adelpha. Jerma Corpin, malapit birthday sa May 12. Advance happy birthday. Oh.
malapit na mga mag-birthday. Happy birthday sa inyo. Enjoy lang the rest of your days. No? Continue lang. Kasi Kanaka, maayong hapon. How are you? Let's go, let's go. Ratata, ratatan, tan. Hindi pala sila ate kasi. Hi! Mamaya magkita tayo sa aking YouTube, ha? Mga moms, tapusin ko lang tong ating ano. Then, let's see what will happen next. See you later, mga moms!